Hi guys! Welcome back to my channel. So tonight, mayroon tayong bagong try and i-review para sa inyo. Syempre, I love skincare. So, gagamitin natin is itong Elujai Propolis. Sikat na sikat to sa Facebook. Madami akong nakikitang nagpo-post about this. Kaya, nung nagkaroon dito sa Lucena, merong seller dito sa Lucena, bumili ako. And this cost for 180 yata ang bili ko. Check ko lang guys, wait lang. Yun nga. So, 180 pesos siya nung nabili ko sa Skingoodies Lucena. Taga Lucena siya kasi taga Lucena ako. Dito ako nakakabili ng mga ganyan. Kasi ayoko na nagpapadala kasi sobrang hassle na para sa akin. Yung order ka sa ibang lugar tapos babayaran mo agad tapos late pa nila ipapadala, diba? Nakakainis yung mga ganun. And hindi mahaba ang pasensya ko. Kaya ayaw kong mag-order sa malayo. Okay, so this one is an ampoule. Itong ampoule na to is famous sa Korea. So, ginagamit siya for treating melasma, hyperpigmentation, lightens dark spots, and pimple marks, and it treats acne-prone and irritated skin as well. So, yun nga. Ang main ingredients nito is propolis and myrrh oil. So, yung propolis is commonly used for its healing, antiseptic, and restorative capabilities. Propolis will assist in balancing, healing, and soothing problematic skin. So it also accelerates the rate of cell growth and decongests pores. So propolis protects against bacteria and functions as a great anti-inflammatory agent. So parang antibacterial agent siya. And yung myrrh oil ay nakako-promotes ng youthful-looking complexion and offers a soothing sensation to the skin. So, yun. And sa ganito yung packaging niya. Glass bottle siya, tapos meron siyang dropper. And nandito yung pangalan niya. Tapos sa likod, meron siyang mga nakalagay dyan in Korean language. Kaya hindi ko siya mapabasa. So, this one contains 15 ml and this is made in Korea. Okay, so let's proceed na. So, ang gagawin ko guys is gagamitin ko siya hanggang sa maubos siya. Kasi feeling ko hindi siya agad epekto sa akin. So, kailangan ko talaga siyang ubusin and then siguro weekly babalik ako sa inyo for an update and yun, tingnan natin kung anong effect niya sa akin. So, sa face ko ngayon, dahil nga meron akong bagong sabon na ginagamit, nagkaroon ako ng reaction dito sa aking sa aking face kasi ang aking skin po is napaka-sensitive. Parang manipis lang yung balat ng aking face, pero dito sa katawan ko, okay naman sila. Hindi naman ganun kagrabe mag-react yung aking skin sa aking katawan. Okay, so ayun, meron akong redness dito. And meron mga pimple marks, meron pa dyan. And dito may pimple marks. Meron akong pimple dito. And yun. Yun ang aking skin condition today. And meron akong natuyo. Dahil sa ginagamit ko yung sabon, may natuyo yung pimple. So, nandito siya. And, so, ayun na nga. Sabi ko nga sa inyo, meron siyang dropper. And yung amoy niya is powdery scent. Pero medyo may pagka-mild lang. So, yan yung dropper niya. Parang plastic. Ano nga tawag sa plastic na gano'n? Basta plastic siya. Hindi naman siya... Hindi ko sure kung plastic ba o glass. Pero parang glass din na manipis. Parang gano'n. And kuha tayo ng konting drop. Tingnan natin kung ano itsura niya. Ang bango niya. Nakaka-addict siya amoyin. Okay. So, ganito siya. So, ganun yung itsura niya, guys. And i-blend natin siya. Para siyang tubig na parang merong oil. Ganun yung effect niya. Ayan. And, pag napahid mo na sa katawan, sa skin mo, medyo nawawala na yung amoy. Hindi natin siya matuyo. Hindi natin siya ma-absorb. Hindi ko alam kung kailangan ba siyang i-shake, pero hindi naman siguro. Please, mag-focus ka naman. Yan, mag-focus na ako. Okay, so, drop lang. Drop it like it's hot. Oh my goodness.
Sana effective to sa akin kasi pansin ko pag gumagamit ako ng mga Korean products, parang hindi hiyang sa akin. Pero sana this one is okay. Gusto ko talaga ma-achieve. Ano ba? Gusto ko talaga ma-achieve ang Korean skin. Halos lahat naman tayo. And then, tap natin ang ating face para mas ma-absorb niya. Tignan natin kung matatanggal niya yung redness. Medyo mahapdi ito guys, itong part na to. Hindi dahil ito dahil dun sa sabon na ginagamit ko. Pero okay lang, tolerable naman yung hapdi niya. Sticky siya. Siguro, after a few seconds, medyo sticky siya. Pero, tignan natin kung pero mabilis siya mag-absorb. Mabilis ma-absorb ng skin yung product. Tignan niyo yung medyo nawawala na yung redness na sa aking face. Hindi na kagaya ng kanina. Parang ang bilis naman. And kung titignan mo sa salamin, parang may moisturizing effect siya. And yun pala napapansin ko. Meron din siyang glowing effect. Oh, di ba? Tapos parang nagnipis yung iyong balat. Parang baby skin. Parang gano'n yung effect niya. Basta ubusin natin siya para makita natin kung ano talaga yung meron dito sa ampoule na to. Okay? Hello guys! Okay, so this is my final update kasi ubos na po yung aking Elujai Propolis. So ito na yung itsura niya. Ubos na siya. And hindi ko na to ikikip kasi wala naman akong gagawin doon sa bote. And yun nga. So ito na yung mga thoughts ko on this product. So after using it for more than a month, ito yung mga napansin ko. Ang nagustuhan ko sa kanya is yung kanyang texture na liquidy siya, pero may pag titingnan mo parang oily, diba? Pero pag in-apply mo siya sa face mo, mabilis siya ma-absorb and wala siyang sticky feeling and sobrang lightweight niya, guys. Hindi siya yung mabigat na pag nilagay mo sa mukha mo, parang may nararamdaman ka nakapatong sa face mo. Hindi siya gano'n. And then, yung amoy niya na powdery scent, gusto ko yung amoy niya at first. And mabilis siyang napapakalma yung redness ng aking face. Lalo na pag ako ay nag-exfoliate, di ba mayroon akong redness dito around my nose. Madalas niyo mapansin yan pag ako ay nagme-makeup and dito sa may taas ng aking cheekbone. Meron akong redness dyan, lalo na pag ako ay nag-exfoliate nga. So, after ko siyang ni-apply, mabilis niya napapakalma. Natutone down niya yung redness ng aking face. And then, after a few minutes, okay na. Back to normal na yung aking mukha. So, pagdating naman sa pag-heal ng pimples, hindi ganun ka-effective or hindi ganun ka-instant yung kanyang pag-heal. It takes up to 3 days bago mo makita yung totoong paghilom niya. Not unless, titingnan mo lagi yung face mo nang malapitan sa mirror, diba? Kasi ako napansin ko sa kanya nung time na meron akong pimples nung ginamit ko. Na-heal niya, guys, pero napatuyo ng very light lang, pero hindi siya ganun ka bongga yung dating. Hindi, alam mo yun, yung parang hindi ganun ka noticeable yung kanyang pagbabago. Okay, pero nakaka-heal siya ng pimples, pero hindi pa rin niya na-prevent yung pagtubo ng aking pimples, lalo na pag ako ay merong monthly period. Kagaya ngayon, katatapos ko lang ng monthly period ko, and kaya mapapansin niyo meron ako mga pimple marks dyan. Ayan pa. Ito katatubo lang ito pero wala na din. After 3 days of applying this, natuyo din siya. Parang tumubo lang siya ng very light. Tapos nung in-applyan ko siya ng Elujai Propolis, nawala na. Okay, so yan. I-zoom natin para mas makita ninyo yung effect sa aking mukha. And then, ayan. Kung makikita ninyo, meron siyang glowing effect and mas mukhang naging healthy yung aking face. Medyo na-minimize na yung pores, pero hindi totally na-minimize ng talagang mabilis ha. Parang, unti-unti may napapansin ako sa kanyang
alam mo, yung konti na lang yung papansin ko mga butas-butas sa face ko, na parang nami-minimize yung iba. Pero tingnan nyo naman, ang healthy ng aking skin. Okay, so, ang hindi ko lang nagustuhan sa kanya, guys, is, di ba at first, nung una ko siyang tinaray, amoy powder siya. And sobrang gusto ko yung amoy niya. And hindi ko lang alam kung bakit maging ganun. After ilang gamitan, siguro mga kalahating buwan, ginagamit ko siya. Napansin ko na iba yung amoy niya, nagiging maasim siya. Hindi ko lang alam kung bakit ganun. Pero pag ginamit ko naman ngayon, may powder naman. Pero, pag nilagay ko sa face ko, malinis naman yung face ko, guys, so hindi siya nangangasim pag nilalagyan ko ng ganito. And talagang nililinisan ko muna yung face ko bago ko siya i-apply. And hindi ko lang siya ina-apply sa morning. Ina-apply ko siya sa gabi pag minsan. Pero once a day lang. Pag hindi sa morning, sa evening ko siya ina-apply. And yun nga, napansin ko sa kanya, nagiging maasim siya habang tumatagal. Kung nakagamit na kayo nito, guys, ganun din ba yung naging experience nyo sa amoy niya? Umasim ba siya after ilang araw na gamitan? So, let me know in the comment section below. Tinest ko siya, guys, as a moisturizer kasi sa nakikita ninyo, di ba, moisturizing yung kanyang effect and ang glowing yung effect niya. Pero hindi siya pwede as moisturizer. Hindi siya pwedeng substitute as moisturizer. Kasi na-try ko na siya and nag-cakey yung aking face. Kasi hindi naman nangyayari sa akin yun. Kabisado ko kasi, guys, yung face ko pag in-apply ko siya ng makeup with moisturizer and yung foundation na yon ay isa lang yung ginamit ko. So, alam ko yung effect niya pag mayroong moisturizer sa wala. So, ginamit ko siya as, sorry. Ginamit ko siya as moisturizer, pero wala. Nag-cakey pa rin yung aking face. So, I guess this product is a good product as a skincare. Hindi mo siya pwedeng i-substitute na pang-primer sa iyong makeup. Pang-skincare lang talaga siya. And ang ganda ng effect niya, guys, sa akin. Probably, bumili pa ako ng another bottle. Yan yung effect niya. Diba? Okay, so yun lang, guys. And sana nakatulong tong video na to sa inyo. Kung mayroon lang kayo mga katanungan, just comment it down below on the comment section below. Comment down below on the comment section below. Ang hirap magsalita pag may sumasabit na plema. And then, kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na. And also, paki-click ng notification bell button para every time na ako mag-upload ng bagong videos, mananotify ka. Kasi pag minsan, nakakalimutan ng iba na i-click yung notification bell. Unless, ayaw nyo talaga ma-notify pag ako'y mayroong mga bagong videos. So, see you again on my next video. Bye!